Hi everyone! Welcome back to another Filipino language lesson here on Talk to Me in Tagalog. In this video, you will learn how to use the Tagalog word kapag in an if clause zero conditional sentence. Kapag means if in English. Its other translation is when, but let's focus on if because we will try to translate zero conditional sentences into Filipino. We use the zero conditional when we want to talk about habits, prohibition, permanent facts, or things that are generally true. The structure of the zero conditional is condition plus result. You may also invert this structure to result plus condition. In zero conditional sentences, the tense in both parts of the sentence is the simple present. But in Tagalog, the verb form used after kapag can be in the present and past aspects even if the meaning in English calls for a future tense. Here's our first example. Kapag natutunaw ang yelo, nagiging tubig ito. Kapag natutunaw ang yelo, nagiging tubig ito. Meaning, if ice melts, it becomes water. If ice melts, it becomes water. By using the present aspect natutunaw, which means melting, it perfectly fits the zero conditional sentence pattern in English. But a more natural way of saying this in Tagalog is kapag natunaw ang yelo, where the verb is in the past aspect. Mabubulok ang ngipin mo kapag hindi ka nagsepilyo. Mabubulok ang ngipin mo kapag hindi ka nagsipilyo. You get cavities if you don't brush your teeth. You get cavities if you don't brush your teeth. Maaga akong natutulog kapag pagod ako. Maaga akong natutulog kapag pagod ako. I go to bed early if I'm tired. I go to bed early if I'm tired. Maninilaw ang mga daliri mo kapag nanigarilyo ka. Maninilaw ang mga daliri mo kapag nanigarilyo ka. You get yellow fingers if you smoke. You get yellow fingers if you smoke. Nanunuklaw ang mga ahas kapag natatakot. Nanunuklaw ang mga ahas kapag natatakot. Snakes bite if they are scared. Snakes bite if they are scared. Kapag marami akong trabaho, nasa opisina ako hanggang gabi. Kapag marami akong trabaho, nasa opisina ako hanggang gabi. If I have a lot of work, I stay in the office until late. If I have a lot of work, I stay in the office until late. Kapag walang kuryente, hindi tayo makapanonood ng TV. Kapag walang kuryente, hindi tayo makapanonood ng TV. If the power is out, we can't watch TV. If the power is out, we can't watch TV. Kapag nag-aaral ng mabuti ang mga estudyante, madali silang natututo. Kapag nag-aaral ng mabuti ang mga estudyante, madali silang natututo. If students study hard, they learn quickly. If students study hard, they learn quickly. Kapag may sipon ang asawa ko, kadalasan ay nahahawa ako. Kapag may sipon ang asawa ko, kadalasan ay nahahawa ako.
If my husband has a cold, I usually catch it. If my husband has a cold, I usually catch it. Tumataba ka kapag kumakain ka ng marami. Tumataba ka kapag kumakain ka ng marami. You put on weight if you eat too much. You put on weight if you eat too much. Namamatay ang mga halaman kapag hindi mo dinidiligan ang mga ito. Namamatay ang mga halaman kapag hindi mo dinidiligan ang mga ito. Plants die if you don't water them. Plants die if you don't water them. Kapag mainit, pumupunta ako sa dagat. Kapag mainit, pumupunta ako sa dagat. If it's hot, I go to the beach. If it's hot, I go to the beach. Kapag sumasakit ang ulo ko, umiinom ako ng painkiller. Kapag sumasakit ang ulo ko, umiinom ako ng painkiller. If I get a headache, I take a painkiller. If I get a headache, I take a painkiller. Tanungin mo si Nes kapag hindi ka sigurado kung ano ang gagawin. Tanungin mo si Nes kapag hindi ka sigurado kung ano ang gagawin. Ask Nes if you're not sure what to do. Ask Nes if you're not sure what to do. Naiinis ako kapag hindi siya tumatawag. Naiinis ako kapag hindi siya tumatawag. I'm annoyed if he doesn't call. I'm annoyed if he doesn't call. Kapag may oras kami, lumalabas kami para mamasyal. Kapag may oras kami, lumalabas kami para mamasyal. If we have time, we go out for a walk. If we have time, we go out for a walk. Umiiyak ang mga sanggol kapag nagugutom sila. Umiiyak ang mga sanggol kapag nagugutom sila. Babies cry if they are hungry. Babies cry if they are hungry. Mapapaso ka kapag hinipo mo ang apoy. Mapapaso ka kapag hinipo mo ang apoy. You get burned if you touch fire. You get burned if you touch fire. Nagkaka-sunburn si Rebecca kapag hindi siya nagsusuot ng sombrero. Nagkaka-sunburn si Rebecca kapag hindi siya nagsusuot ng sombrero. Rebecca gets a sunburn if she doesn't wear a hat. Rebecca gets a sunburn if she doesn't wear a hat. Nagkakasakit ako kapag kumakain ako ng hipon. Nagkakasakit ako kapag kumakain ako ng hipon. I get sick if I eat prawns. I get sick if I eat prawns. Magkita tayo rito kapag nagkahiwalay tayo. Magkita tayo rito kapag nagkahiwalay tayo. Let's meet here if we get separated. Let's meet here if we get separated. Nagbibisikleta ako papasok sa trabaho kapag maganda ang panahon. Nagbibisikleta ako papasok sa trabaho kapag maganda ang panahon. I cycle to work if the weather is fine. I cycle to work if the weather is fine. Nalilate ako
Kapag tinatanghali ako ng gising. Nalilate ako kapag tinatanghali ako ng gising. I'm late if I wake up late. I'm late if I wake up late. Kapag umiinom ako ng maraming kape, hindi ako makatulog sa gabi. Kapag umiinom ako ng maraming kape, hindi ako makatulog sa gabi. If I drink too much coffee, I can't sleep at night. If I drink too much coffee, I can't sleep at night. Kapag pinulot mo yan sa loob ng 10 segundo, pwede pang kainin. Kapag pinulot mo yan sa loob ng 10 segundo, pwede pang kainin. If you pick it up in 10 seconds, it's okay to eat. If you pick it up in 10 seconds, it's okay to eat. Gumagalaw ang mga puno kapag umiihip ang hangin. Gumagalaw ang mga puno kapag umiihip ang hangin. Trees move if the wind blows. Trees move if the wind blows. Kapag iniwan mo sa labas ang gatas, napapanis ito. Kapag iniwan mo sa labas ang gatas, napapanis to. If you leave milk out, it spoils. If you leave milk out, it spoils. Kapag pinindot mo ang button na ito, sisindi ang mga ilaw. Kapag pinindot mo ang button na ito, sisindi ang mga ilaw. If you push this button, the lights come on. If you push this button, the lights come on. Hindi ko binubuksan ang radyo kapag natutulog si Lolo. Hindi ko binubuksan ang radyo kapag natutulog si Lolo. I don't turn on the radio if Grandpa is sleeping. I don't turn on the radio if Grandpa is sleeping. Kapag inilagay mo ang pagkain sa freezer, nagyayelo ito. Kapag inilagay mo ang pagkain sa freezer, nagyayelo to. If you put food in the freezer, it freezes. If you put food in the freezer, it freezes. Kapag uminom ka ng lason, mamamatay ka. Kapag uminom ka ng lason, mamamatay ka. If you drink poison, you die. If you drink poison, you die. Kapag tumawag si Michael, huwag mong sasagutin. Kapag tumawag si Michael, huwag mong sasagutin. If Michael calls, don't answer the phone. If Michael calls, don't answer the phone. Kapag nasa klase ka, huwag kang gumamit ng telepono. Kapag nasa klase ka, huwag kang gumamit ng telepono. If you're in class, don't use your phone. If you're in class, don't use your phone. Tanungin mo ako kapag nalilito ka pa rin. Tanungin mo ako kapag nalilito ka pa rin. Ask me if you're still confused. Ask me if you're still confused.